pinainit. Ramdam ko ang halik niya sa leeg ko, pababa sa aking. At mas pag-uusapan. Tinanggal niya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisha, it's me DJ Rocketera and welcome to the program Top Secrets. Kung saan pwede kang makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto. This is a safe haven, a safe space for you to share. Ang programang hindi ka huhusgahan, bagkus ikaw ay pakikinggan. Ang patunay na merong we listen and we don't judge culture sa radyo. At meron na nga po tayong top secret sharer. Mula sa kabilang linya, i-welcome na natin siya. Hello, good evening. Hello po, good evening. Good evening. Anong pwede naming itawag sa'yo? Jane po. Pwedeng paulit? Jane po. Game? Jane. Jane. Tama, Jane? Yes po. Janie Tarzan, ganun ba? Opo. Ayan, Jane, ilan taong ka na? 30 po. 30. Taga Pasay. Opo. Ayun, kinumpleto mo na agad ha. Parang excited ka na i-share yung top secret mo ha. Okay, hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Jane, 30 from Pasay. Ano ang top secret mo? Nagkaroon po ako ng third party. Sa side mo? Opo. So, ikaw yung nagkaroon ng kabit. Yes po. Gano'n na kayo katagal ng jowa mo? Bali po, hiwalay na po kami. I mean, bago ka nagkaroon bago nagkahulihan o bago nagkaalaman o bago mo piliin tong third party, kung sino mang pinili mo, hindi pa natin alam. Ilan taon kayo nung ex mo? Ano po, 10 years po. 10 years kayo. Anong dahilan kung bakit pinili mo na magkaroon ng third party? Para po kasing nagloko din po kasi siya. Bali, may anak din po kami na 3. Hanggang ngayon, dala-dala ko pa rin yung trauma ko dun sa asawa ko. Kaya ako po siguro nagawa yun. Mhm. 3 na yung mga anak ninyo, tama ba? Opo. Kasal ba kayo? Opo. Kasal kayo. Alright, so siya yung unang nagloko. Opo. Nung nagtatrabaho po siya. Nahuli mo siya. Opo. Nakatrabaho din po niya yung naging karelasyon niya. Mhm. Pero itinigil naman daw niya. Kundi pa po ako nagtrabaho, hindi pa po siya titigil. Oh, bakit ganun yung kondisyon? Bakit may kondisyon na kung hindi ikaw nagtrabaho, hindi siya titigil? Bakit ganun? Ang nangyari po kasi ilang beses ko na rin siya nahuli pero tinatanggi niya sa akin. Mhm. Hanggang sa buntis po ako dun sa unang anak namin. Bali, nagsuffer po ako ng 2 years. Mhm. Dahil kahit alam ko nagkikita sila ng babae, tatanggap ko pa rin siya. Mhm. Dahil sa sobrang pagmamahal ko sa kanya, Mhm. takot akong mawalan ng ama yung tatay ko at yung anak ko. Akala ko yung tatay mo talaga yung kinukwento. Sorry po. Aha. Medyo kabado lang. Oo. Ayaw mo mawala ng tatay yung mga anak mo, ganon. Alright, Opo. kaya tiniis mo. So, gumawa ba siya ng Na matagal paraan? kong tiniis. Gumawa ba siya ng paraan para Hindi. kahit papaano maging okay naman yung pakiramdam mo? Siyempre, may tanong sa sarili mo na anong kulang sa akin, bakit ako niloko, yung ganon. Opo. Yun. Nung nag-start po akong magtrabaho sa mismong company din po nila,
Kasi parang gusto ko pong makasama yung babae. Gusto kong makilala kung sino ba yun. Wow, ang lakas mo, hinarap mo. Alam ba nung Opo. babae na alam mo, I mean, alam ba nung babae ng asawa mo nung time na yon na alam mo na meron silang something? Opo. Okay. Opo. Tapos hanggang sa nag-aaway kami sa social media. Tapos maraming nakikisali hanggang sa pati yung pinagbubuntis ko gusto nilang mawala. Sino tong nila, rather? Yung pamilya ko ng babae, yung naging karelasyon nung asawa ko. So, meaning, alam pa nung pamilya ng babae na pumatol yung kamag-anak nila sa pamilyadong tao? Yes po. Bali, kinunsinte. Then yung babae, may asawa din. May asawa at anak din nung panahon na yun. Oh, okay. So, fast forward na to this day, no? Fast forward to this day. Anong nag-udyok sa'yo? Yung klarong nag-udyok sa'yo na mag-entertain ng iba sa relationship ninyo ng asawa mo? Hanggang ngayon po kasi naaalala ko pa rin yung ginawa niya sa akin. Parang gumanti po. Mas nangingibabaw ba yung pagganti o mas nangibabaw yung parang naaalagaan ka dito sa sa taong to? Opo, naaalagaan po ako. So hindi lang dahil sa gusto mong gumanti, kundi naramdaman mo Opo. na naaalagaan at minamahal ka ng taong to? Opo. Ito ba yung Tapos katrabaho mo? marami siyang plan. Hindi po. Bali po foreigner po siya. So Isa paano po mo siya siyang nakilala? Indian. Boss po namin siya. So basically nagkainlavan kayo ng boss mo. Alam ba ng boss mo na Opo. may pamilya ka? Alam niya po may anak ko po. Pero hindi niya alam na may asawa ka? Opo, alam niya po lang na hiwalay na kami ng asawa ko. Pero nung time na alam niya, nung time na kayo nitong boss mo na to, na Indiano, tama ba? Opo. Kayo pa rin nitong asawa mo? Opo. So ang press release mo lang sa kanya, may anak kayo nung naging partner mo. Opo. Pero etong si boss, wala namang sabit. Wala po. Bali, binata po talaga siya. Up until now ba kayo pa rin? Tinigil ko na po last year lang, August. Bali, ako na din po yung mismong bumitaw. Bakit? Kasi alam ko po na masyado na po akong nakukonsensya. Bakit ka mo din naghiwalay kayo ng asawa mo? Sorry po. Bakit kayo naghiwalay din ng asawa mo? Kasi sabi mo kanina during the first part of the call na hindi na kayo. Tama ba? Yung pagkakaintindi ko? O... Hindi po. Sinabi ko lang po dun sa boss namin na hindi na kami ng asawa ko. Pero kami pa rin po. Hindi, dun sa unang part ng call na ito, di ba tinanong kita kung kayo pa rin ba nung partner mo? Ang sagot mo, if I remember it correctly, hindi na? O yung tinutukoy mo dun, Hindi yung po third yung party? boss po dun. Kayo Yung pa boss rin ko. ang asawa mo ngayon. Opo. Na hindi nalaman ng asawa mo na nagka-third party kayo. Nalaman po, bali nakita niya sa isa kong account, sa isa kong Facebook. Paano nalaman? Paano ka nahuli? Nung natutulog po ako, nakita niya yung isa kong account sa Messenger. Tapos, bali hinula-hulaan niya yung password. Tapos, yun po, kinompronta niya po ako. Sinabi ko naman din lahat. Anong nakita niya ron? Yung picture po namin ng boss ko. Tapos yung sweet conversation. Ano bang itsura ninyo dun sa picture nyo na nakasave dun sa phone mo? Wala naman po. Parang normal na picture lang.
Magkasama lang po kami na nasa ano kami, nasa restaurant. Pero kayong dalawa lang? Opo. Mm. So, nung nalaman niya na, nakita niya yung sweet conversations, ano naging reaction ng asawa mo? Tinanong niya po ako kung mahal ko daw, ganito, ganyan, kung ilang buwan na. Sinabi ko naman po lahat. Kasi po nung panahon na rin na yun, nagkagusto rin po ako dun sa boss ko. Parang nafo-fall ka na. Opo. Bali, dumating din po sa punto na nakikipaghiwalay ako dun sa asawa ko. Na ayaw ko na. Pero, yun nga po, bali, iniisip ko palagi pa rin yung mga anak namin. Anak namin, pati yung mga pinagdaanan namin nung 10 years na yun. Tapos po, hanggang sa nagpaulit-ulit kami nagkikita nung boss ko. Paulit-ulit nakikinig kami. Paulit-ulit kayo nagkikita. Ano, nagja-jackstone kayo pag ganun? Hindi po, bali, anong nangyayari po kasi sa amin, madalas kami gumimik. Kasama yung mga kaibigan namin. So parang, ano naman, yung pag lumalabas kayo, may mga kasama pa naman kayong iba. Pero Opo. sa gilid, naglalandian na kayong dalawa, ganon. Opo. Okay, so nung nalaman ng asawa mo, i-shorten na natin to kasi kulang na yung oras natin. So nung nalaman ng asawa mo, was there a confrontation? Nagkaroon ba kayo ng sigawan? Nagkaroon ba ng sampalan, sakitan, Opo. kung ano man? Anong naganap doon? Nagkasakitan po. Tapos, ayun, bali... Bakit nasaktan ka na? binabato ko rin Natawa sa ka kanya. pa? Hindi po, bali, sa salita lang naman po. Okay. Puro salita lang naman po siya. Hindi niya naman din po ako sinasaktan. Okay. Tapos, yun, pinapili niya ako. Kasi ang iniisip niya, puro bata. Nakakaawa, yung mga bata. Na totoo naman po. So, pinagpatuloy Tapos, ninyo yung relationship ninyo. Nag-decide kayo na ipagpatuloy at i-workout ninyo yung relasyon ninyo. Tama ba? Opo. Tapos, So- pero nakikipagkita pa rin ako dun sa boss namin. Sa boss ko. Akala ko tinigil Boss mo ko. na. Bali, nung nag-birthday po kasi ako, parang nakiusap yung boss ko na last na pagkikita na namin. Pero kumbaga nakipagkita ka pa din. Opo. Nung pumunta naman po siya sa bar, kasi nung panahon po kasi na yun po, bali umuwi siya ng India. Kasi may inayos siyang documents. Tapos pagbalik niya, nakiusap siya na magkita kami. So, nagkita nga kayo. Tapos, nasundan pa ba yun? Opo. Hindi na? Hindi na po. Bali, ako na rin po yung lumayo. Ako na rin yung nag-block sa kanya. So, definitely, since binlock mo na si Bossing, desidido ka na i-work out mo yung relationship ninyo ng asawa mo. Tama ba? Opo. Opo. So, kung nakikinig... Pero nandun pa rin po yung pagmamahal ko dun sa boss ko. Kasi parang minahal ko po kasi yun eh. So, paano yan ngayon? Like, kaya mo ba na Wala po. pakisamahan tong asawa mo kahit na meron kang nararamdaman para sa boss mo? Hindi ba yun parang violation sa sarili mo? Yun nga po yung gabi-gabi kong iniiyak kasi nakokonsensya din naman ako sa asawa ko. Sinabi ko na rin naman po kasi sa kanya yun na hindi ko na talaga din siya mahal. Kasi yun nga, yung sa boss ko na Muntik ka na dun, ha? Muntik ka na dun. relasyon ko po. Pero, anong plano mo? Anong plano mo ngayon? Like, i-continue mo to? Gagawa ka ng paraan para malimutan mo talaga si boss? O feeling mo ba magre-relapse ka? Alam mo yun? Sinusubukan ko naman pong kalimutan at ibalik yung pagmamahal ko sa asawa ko. Na kahit masakit, ayun, ginagawa ko po para sa mga anak ko.
I hope magtagumpay ka dun. I hope magtagumpay ka. And wala naman sigurong kahit sinong magulang ang gugustuhin na mawasak, 'di ba? O magkaroon ng broken family ang kanilang mga anak. So thank you so much for calling this program. I hope na bigyan ka ng Panginoon ng gift of discernment so that you can really feel His presence at yun yung maging guide mo para makapag-desisyon ka ng tama sa buhay. Maraming salamat, Jane, for calling this program. Thank you. Sana kahit papaano gumana ang nararamdaman mo. Thank you. Bye. Salamat po. Iba rin siguro yung feeling kapag yung boss mo foreigner, no? Tapos may something kayo. Charot, darot. Ano kayo feeling nun? Siguro lagi kang merong lagi kang merong shawarma. Shawarma ba yun? Sarap kaya nun. Anyway, Kabisyo, maraming salamat sa pagtutok mo. At sana kahit papaano ay napapagaan natin ang nararamdaman ng ilan sa inyo. And Kabisyo, kung sakaling meron kang bigat na nararamdaman, tawag lang. Pero bukas na. Kasi magpapaalam na ako. Nakapiling po ninyo ang inyong Basa Princess, DJ Rocketera, ang tagapagprotekta ng inyong pinakatatagong sikreto. And you are listening here sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Good night, people. Metro's number one. Metro's number one. Love Radio.